Sagat-sagat pa. Kakagatan sila ng paa eh. Hindi si Alexis at talas ng ngipin ni Belen. Pati si Benedict. Kalugi naman si Belen ko sa kuko. Si Alexis sa mga ano kuko. Patana. Si Belen ko ipodpod. Hindi si Alexis sa height. Kahit stay at home, career ng celebrity parents ang costume ng mga bagets para bigyan sila ng kakaibang Halloween experience this year. May intimate Halloween parties na bossing big so Mary naman ang costume ng ibang celebrity. Tulad ni Baby Pastel Tayo. at Rise Beauty sa mga